So yun, welcome back to our channel, guys. At yun, welcome back din ulit sa amin sa pagbablog. Yan. Sana may nakami sa amin. Sana. Yun, bilang bungad sa ating 2021, gagawa tayo ng review para sa isa sa mga kakilala namin, kabatch, kaibigan. Classmate nung college. Classmate namin nung college, which is si Gila. Yan, na-feature na rin siya sa Showtime, no? Yeah, nung Showtime Online U. Wow, iba na. Ibang so ayan, level. sana hindi mo kami makalimutan. Pag sikat na ka na, dito lang kami. Kami unang gumawa Ayan, ng review. nayaya niya lang din ako na i-review na rin tong music video tsaka original song niya kasi medyo may pagka-Moira yung dating. Ay, yeah. Oh, yan. Napapanahon. Oo, medyo pang broken hearted sure ba. Oo. Anyway, So, saan siya bago natin yung pala, bago natin simulan to, nasa baba lahat ng description ng links kung saan nyo siya pwede mahanap, tsaka yung kung saan pwede makita itong video na to. Which yung nasa K-Box Studio, shout out. Yun. So ayun, bago natin simulan tong reaction video na to, mag-intro muna tayo. So simulan na natin. Let's go. Let's go. So ayun. Title pala niya Lumayo, no? Nasabi ba natin? Hindi. Okay lang. Sakto lang yan. Yung intro pa lang nung parang pang broken hearted na talaga yung datingan eh. Malungkot. Malungkot siya. Mukhang may pinagdaanan. Sa tuwing naaalala ang lahat, nasasaktan dahil hindi ko malimutan. Ni kahit na anong problema ang aking pagdaanan, nagmamahal kahit nahihirapan. Sino ba naalala mo mga ganitong style ng kanta? Maliban kay Moira. Si Casey, tandi nga. Hindi, si Casey more on parang medyo rock yung Maliban kay Moira, sino pa ba? Moira lang na pumapasok sa isip ko pag mga ganitong lalo't kalalabas lang din ng paubaya. Matasik yung laway mo. Natalsik? Oo. Diba, kakalabas lang din ng paubaya? Ganito yung feels nun eh. Oo, si Moira lang naman yung may halos maraming ganyang kanta. Comment nyo kung sino pa yung mga katunog niya. Tsaka, ang ganda nung timbre ng boses niya talaga. Yung Hindi ko kalain talagang magsisinger siya kasi parang nung panahon ng college, ang more on sayo-sayo siya, no? hindi ko makanta na rin yan. Hindi, mahilig siya magkakakanta, pero... Hindi, nag-perform na talaga siya. Nag-perform na siya? Oo, dun sa ano bang tawag dun sa gym natin? Gymnatorium. Gymnatorium yun. Nagpo-perform yan, kanta nagpantayan sila Oo. nila Lyra. Alibasa, di ka nanonood ng Sa aking Kung pupunta sa gatherings ng simula. tanong ko lagi Aware. ay, bakit minahal kita nang walang dahilan, kahit na ang puso ko'y nahihirapan. Parang napakabigat ng pinagdaanan niya. Iba yung hugot. Kahit puro bahala na, Lyrics ka. mabigat ngun sa aking puso, pero kailangan na sigurong lumayo. Alam mo, Sakit mo lumayo. feeling ko, yung
yung kanta niyang to, huwag talaga to sa buhay niya. Hindi mo sigurado yun. Feeling ko lang naman. Hindi mo. Oo, sa bagay, madalas naman kasi, pero bakit si Moira? Or pang broken-hearted yung mga compose nun, hindi naman broken-hearted yun. Minsan, depende sa ano mo talaga, sa Hindi, parang feelings. naayon din sa ano. Ito naman, ano nung... Feeling ko lang naman. Pero, ang ganda talaga nung pagka-areglo rin nung ano. Nung... Yung lyrics nga, tago sa putik. Hanggang sa huli, patuloy na'y tinatanggi kahit ramdam ko nang di na kita mahal. Ngayon'y kailangan nang unahin ko naman ako dahil sumuko ng Kailangan na unahin ko naman ako. Wow. Dumarating tayo sa puntong ganun. Mas mahalin mo muna yung sarili mo. Yung sarili mo naman kasi matagal mo nang Pero ang ganda nung pagka-construct niya nung kailangan na unahin mo ko naman ako. Parang very unusual yung pag, ano. mahalin. Oh, yung common kasi sabihin yun, di ba, siyempre parang, kailangan mahalin ko naman yung sarili ko. Bago yung iba, bago ka. Pero yung pagkakaano nyo ng lyrics, yung kailangan na unahin ko naman ako. Okay. puso ko. Yung ano, Pag nag-start na yun, Sa aking sarili, tanong ko lagi Hanap pa rin sa pag-compose ng ay bakit Bakit siya eh? mahal kita talaga. ang walang dahilan kahit na ang puso ko'y nahihirapan nagmahal kahit puro bahala na mabigat man sa aking puso pero kailangan na sigurong lumayo. Lumayo. Ngayon ako'y naglalakbay kahit sa dulo ay walang naghihintay. Ang sakit naman. naglakbay, tapos walang nakita. Walang sumalubong. Oh, ang sakit. Kakayaning mag-isa dahil natapos na ang dating may tayong dalawa. Bakit minahal kita nang walang dahilan kahit na ang puso ko'y nahihirapan. Ang ganda ng chorus. Bakit ka nga ba magmamahal ng walang dahilan? Sa bagay, nangyayari naman. Ito naman, di ba ako nga, minsan tinatanong mo kung dati bakit kita mahal. Lolo, hindi Pag yun. nagmamahal ka, dapat talaga walang dahilan. Sabi pa ni Yo ng Team Payaman, pag nagmahal ka, hindi ka naghihintay ng ano yun? Ma-reciprocate yun, mabalik. Kasi kung naghihintay ka ng kapalit at ng dahilan sa pagmamahal mo, may mali na. Wow, love expert ka, kuya. Siyempre, Hirapan nagmahal kahit puro baalala mabigat man sa aking puso pero kailangan na sigurong lumayo. Lumayo.
ako pagtigil ng music mo. Wish. Bas. Ano yun? Wish bus. Wish 101. Mga ganun yun eh. Oo. Ganun yung pagtigil ng kanta. Pero kailangan na siguro lumayo. So, may mga smile-smile pang ganun. May smell ba? Yeah. Ang lungkot niya nga eh. Yun. Anong masasabi mo, all in all? Ikaw na. Ako? Ang ganda. Bakit kaya hindi nag-trending to? No? Pang mainstream yung atake ng ano niya eh. So bagay kasi kung si Moira ang nag-release nito, baka trending na to ngayon. Or kung sinong mga artist na kilala. Ang problema kasi sa atin, basta mga magagaling tapos walang masyadong hindi pa nagsisimula pa lang, hindi agad na-recognize ng maayos. Kahit na may talent eh. Pero all in all, ang ganda nung areglo nung kanta, tsaka yung lyrics, ang ganda. Nantok ako. Siyempre, Kasi ano siya nga, yung mabagal lang na music. Kaya nga, yung ano nga yan, yung pang chill-chillan. Pang pang senti, pang emote. Oo. Ganun. Yung tipong kaka-break nyo lang, tapos nakaupo ka dun sa terrace, tapos nagiinom ka, nagkakape, tapos umiiyak ka. Tapos umuulan. Tapos umuulan ka lang yan. Ganun yung mga... Tapos ano yung papasok na tugtugan. Oo. Aray! Ang sakit! Tapos, dahil tapos damang-damang mo pa yung lyrics noon kasi lumayo eh. Malamang kung heartbroken ka, nagkalayo kayo. So yun. Pero ang sarap pakinggan talaga naman. Walang halong biro. Ang sarap sa tenga. Kulang na lang siguro pala yung parang music video talaga na ano. Oo, parang official music video. Official Yung may music mga, video. Yung may, Para yung may si- kwento. Ayan, yung tas ano nyo rin si Si Joshua. Si Joshua, para sa tayo naisip. Parang ganito rin yun, eh, no? So, ayan, maraming salamat kung umabot kayo hanggang sa dulo Hanggang sa ng... dulo, tapos walang sumundo. Oo. Hanggang sa dulo, tapos lumayo rin. Lumayo. Hindi, ano ba yung nasa lyrics niya? Alin? Yung naglalakbay siya, naglalakbay tapos... siya, tapos pagdating sa... walang naghihintay. Sabi? Oo. Yan. Parang galing Manila tapos papasundo ka sa alin. Wala sumalubong. Wala sumalubong. So, ayan, sa mga umabot dito, hanggang dito sa dulo ng video na to, yun, maraming salamat. Mukhang feeling ko, sisimulan na namin gawin tong mga ganito kasi mahirap din mag-vlog kasi sa labas eh, yung mga outside na Ang vlog. plano kasi namin before, kasi since puro inside job, So, puro indoor yung ginagawa naming videos, dapat next namin, para mag-level up mga kunyari, outdoor naman. Kaso, nagka-pandemic, so yun. So yun, makapag-outdoor siguro tayo pagka maayos-ayos na. Hirap din kasi ewan ko, syempre, hindi naman tayo professional vloggers. Awkward na nga sa labas, ang hirap pa mag-vlog kasi... Tsaka low budget pa tayo. low budget pa tayo. Maliban na lang sa So ayun, sa mga gustong panoorin, pakinggan, sound trip yung music na to, itong kanta na to, napakagandang kanta na to. Andyan sa description yung link, click nyo na lang. Andyan na rin sa description yung link ng YouTube video ni Gila. Yun. Yun lang, maraming salamat. Salamat din pala kay Gila. Nag-chat na ako, pumayag siyang i-review natin to. Maraming salamat din. So, ayun. Sa susunod naman, ulitin. Maraming salamat. Takpan mo na.